Para ba? Ale, Daniel! Buka! Maghanap kayo hayop pa kumakampayuin na ito na lang. Pwede naman ha? Namayan ano para nanoong kayo? Ha? Masukaan. Yung ano pa naman ito. Oo. Biluwak na ako na kano. Laulaw ang paglaulaw. Ay narin pabakal. Pero sa nido ko kayo. Luwas mo na ka, hindi mo na mayro. Hayaan mo luwas, hindi na kansa. Oo, nagsikat pa nga rin. Pag linuwa niya ang kinakain. Malis tunan. Malis tunan, ano mo nang malis tunan. Ikaw mo nang tula, ilag mo nang payaw na. Ilag mo tiyata na lang. Iluwak na ni. Hayaan mo na lang iluwakin na, malis mo. Oo, malis tunan. Dapat inano ka na Dario. Ayam, nakunakan. Dario! Oo, ilaw mo na una! Eh, malis yung daan! Ilaw mo na payo! Ilaw mo na payo dumaan! Dario! Dapat payo. Payo dapat! Ano ginadaan? Ginagawa na? Eh, maluwas na sa naon! Aw-aw! Yun lang ito. Ayaw. Ipiripit pa lang ka ng kampayo rin. Ayaw mo. Sige na ayaw. Ayaw ni Bulaw, tinaon! Lawan nyo ng Yung naon, ang payo